Malaking hamon para sa mga magsasakang gaya ni Tatay Ramilo ang mataas na gastusin sa produksyon, lalo na sa mga patubig at abono. Ano lang, patubig kami sa mga ganyan, water pump. Kaya sa second crop, namumuhunan kami ng malaki-laki kasi bumibili kami ng krudo. Nangungutang kami ng porsyentuhan, pambili ng abono, ganun. Magagamit sa bukid. Madalas, kinakailangan nilang umutang para magkaroon ng puhunan at saka nila babayaran ng may interes para lamang makapagtanim. Percent, within 4 months, mag-aani ka, bibigay mo yung interest at saka yung pera na hinira. Pero pagka mahina ang ani, halimbawa may diferensya yung palay, makikiusap ang mga magsasaka na kung pwede yung interest lang bibigay. Pero sa tulong ng programang corporate farming na isinulong ni Pangasinan Governor Ramon V. Gico III, unti-unti nang gumaan ang pasanin ng mga magsasaka sa probinsya. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng programang ito ay ang pagpapahiram ng kapital na walang patong na interes. Bukod sa pinansyal na tulong, nagkaroon din ng iba't ibang pagsasanay upang maturuan ng mga magsasaka ng tamang pamamaraan sa paggamit ng abono at pangangalaga sa kanilang mga pananim. Ang buhay namin, hindi kagaya ngayon na mayroon nang sumusuporta, tumutulong sa mga farmers. Kasi ang dami na namang dumaan na gobernador, wala rin, hindi rin pinapansin yung mga magsasaka. Mga programa niyang natikman namin ng mga magsasaka rito. Maganda, papasalamat ako ng higit-higit. Mas maganda ngayon nga kasi tinuturuan kami kung paano pag-apply ng abono, ganun. Kung ilang days bago mo applyan. Wala namang ibang programa na nakapag-programa ng corporate farming kundi si Gobernador Ramon Monmon Gueco. Dahil sa inisyatibong ito, muling nabuhayan ng loob ang maraming magsasaka sa Pangasinan. Mas lumaki ang kanilang kumpiyansa na mapapalago nila ang kanilang mga pananim nang hindi nangangamba sa kakulangan ng puhunan. Sa patuloy na pagpapatupad ng programang ito, inaasahang mas dadami pa ang mga magsasakang makikinabang at mapapalakas ang sektor ng agrikultura sa lalawigan. Sa pamamagitan ng konkretong suporta mula sa lokal na pamahalaan, isang mas matatag na kinabukasan ang naghihintay sa mga magsasaka ng Pangasinan. Valerie Dismaya, RNG News.